So yun mga kakulay, day 10 na po ng Universe. So maglilinis na lang tayo. Yun mga kakulay, maglilinis na lang tayo. Linis, pull out. So yun, ma-cover natin yung yung paglilinis. Simulan na namin kasi yung mga anggi-anggi lang yan mga kakulay. So madali lang yan. So madumi pa. So mamaya malinis na yan. Huwag mo na rin kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo na rin ang bell icon para ma-notify ka pa sa aking mga susunod na video. Yan mga kakulay, isis kami. Ilinis namin yung windshield. Abangan na lang mamaya mga kakulay yung buong malinis na. So, yan. Sabay muna. Yan. Ito yung hindi pa nalilinis. Tapos yan yung malinis. Siyempre makinis. Yan na yung windshield na malinis. At ito yung windshield na hindi malinis. Ayan. So yung mga kulay gagamitin natin dyan. Isa windshield. Ayan. Mas malinis. Ayan. Malaking papel ng Jaryo. Konto papel din. Kulay. Hanggang yung Jaryo. Kung napapansin mga kulay, may mga ano sa goma na tamaan ng puti. So ako nang bahala dyan. Mahiwag ang kamay ni Ray ng bibira niya. Miss. Ito. Mga gamit nating liha na 1,000. 2,000 I mean. Yun yung pang-diskis natin. Una bago yung newspaper. Napapansin yung mga kulay. Tagaktak na yung pawis namin. Mag-kiss-kiss ay di biro, maghapon na kayo po. Yun. Then, katapos yan, tutuyuin namin. Tapos medyo tuyo na mga kulay. I-apply na namin yung newspaper na final na pangkuskus.
hindi magasgas yung ano, salamin. Init, grabe. Grabe. Yan, tinutuyo na ni buddy ko yung windshield. So, pag natuyo yan, mag-apply tayo ng ano, newspaper. So, yan. Maraming purpose yung newspaper natin, mga kulay, yung mga gamit na. Pwede rin gawing toilet paper yun kung gusto mo. Kaya nga, matigas. So matigas, mga kulay, matigas. So ito na. Ayun. So ayan, mga kakulay, napakainit panahon. Yan. Mas makinis kasi pag newspaper ginamit. So pasadama na natin ng 2,000 na liha. Mawala yung mga anggi ng pintura. And then pag natuyo ng konti, newspaper para yan, hindi siya magasgas yung ating windshield. So ayan, makapansin nyo, ayan, pagod na kami. Yan, pakulay. Ganda yung gawa namin. Kasi mga pogi yung gumawa. Siyempre. Joke lang. Sige, talon. Muna ulo. Nagawa mo. So yan, bababa tayo. Iyon! Yan. Yan, mga kulay. Yung ibang mga windshield, mga kulay, mahirap linisin pag masyado makapal yung acid rain, yung mga bakat ng ano, ulan, yung mga tulo. So yun, mahirap tanggalin yung mga kulay. Kailangan pa natin ng chemical para mawala yun. So dito hindi naman siya ganun ka acid, so mabilis lang. Ayan. Ano? So yun, baba tayo, baba. So step no, step no, step no. Yun. So yung mga kulay, tapos na tayo maglinis. Okay, mainis na. Siyempre may barakong kambing na tayo. So hindi natin matatawag mag-isa yan. Siyempre nandito si Maton. Yan, tulong ko. So tara, silipin natin mga kulay.
pa nagtatapos ang universe. So kung gusto niyo mapanood yung kompletong cover ng video, so punta lang kayo sa aking YouTube channel. So nandun yung preparation hanggang day 1 to day 10. Tapos so yun, maraming salamat sa mga sumubaybay sa universe. So yun, shoutout sa lahat ng subscriber natin, mga viewers, at saka sa mga nag-comment. So yun, maraming salamat and God bless.